Hello mga kaibigan, welcome back po sa channel natin. Sino si Richard. Siyempre sa pagkakataong ito ay unang spicy natin sa taong 2026. Spicy buffalo ribs. At siyempre pinatiran po natin ang super crispy chicharon bituka ng baboy. So ayan, napakasarap po niya. Marami pong kanin. Ito po ating spicy vinegar, bawang sibuyas. Bago tayo magsimula, pray po muna tayo. So yun, hugas na po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Tignan natin kung gano'ng kalutong. Spicy. Kain po. Tugo. Napakalambot. Amoy. Tanggal sa buto. Ito, first time ko po nakakain dito sa mukbang.
Almost 3,000 na videos na po tayo, pero ngayon ako nakatingin man din ito. Itong tatanggal na sa buto. Tanggalan na. Oh, sarap. Lambot. Grabe, oh.
Parang si Chire sa luto. Diyos po. Sobrang anghang.
Excuse me po. Sarap. Sarap po talaga, no? Medyo spicy. Nakakagana po. Excuse me po. Excuse me po. Hindi na natin may edit yun. Uncut po tayo sa YouTube. Alas 20 na po tayo.